Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang ako sa pangalang Kate, sekretarya sa isang sikat na law firm. Ito ang unang trabaho ko pagkatapos ng kolehiyo. Dahil maayos naman ang sweldo at hindi masyadong mahirap ang ginagawa, hindi na ako lumipat ng ibang kumpanya. Anyway, sumulat ako para humingi ng payo. Ang creepy kasi ng boss ko. Kapag kinakausap ko, 1 pulgada lang ang layo ng mukha niya sa mukha ko. Pwede namang hindi. Lagi niyang nilalagay ang kamay niya sa balikat ko. Minsan naman, sa bewang ko. Kunwari makikipag-appear pero pagkatapos sa hawakan ng kamay ko na matagal. Ginagawa naman niya ito sa lahat ng babae sa opisina kaya akala ko normal lang. Kamakailan lang pakiramdam ko sumusobra na siya. Nagpapirma kasi ako ng gate pass. Yung gate pass namin, isang maliit na papel, malaki lang ng konti sa ticket ng sinehan. Pagkapirma sa gate pass, sa halip na iabot sa akin, isiniksik niya ito sa pagitan ng dibdib ko. Hala! Ha! Pambihira. Ramdam ko ang mga daliri niya sa labas ng bra ko. Pagkatapos, tumawa ng malakas ang boss ko at umalis na parang walang nangyari. Napako ako sa kinatatayuan ko. Sa gulat, hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Nang mahimasmasan, tumakbo ko sa CR at doon ako humagulgol. Mababa ang neckline ng suot kong blouse nung araw na yon, pero sinigurado ko naman na maayos na natakpan ang dibdib ko at hindi malaswang tingnan. Aware naman ako na malaki ang dibdib ko kaya inaayos ko talaga ang mga damit na sinusuot ko. Nicole at Diego, anong gagawin ko? Pakiramdam ko wala akong kalaban-laban. Pakiramdam ko wala akong matakbuhan. Salamat sa inyong payo. Ang inyong tagapakinig, Kate. Bibigay kaming payo sa'yo. Hindi kami sure. May bibigay na payo pero hindi sure kung matino. Pero una sa lahat, umalis ka na sa kumpanyang yan. Correct, tama. Diba? Tsaka alam mo, hindi mo naman kailangan mag-explain tungkol sa dibdib mo. Hindi mo kailangan mag-explain sa mga damit na sinusuot mo. Nai-imagine na namin. Correct. Gets na namin. Oo. Tsaka yung meron ka, mas malaki yung kay Tanya Chinita. Sure kami. Charot, di ba? Pero you don't need to explain about your outfit. Hindi mo kailangan i-explain na tinatakpan mo naman siya. Hindi mo kailangan i-explain na malaki ito. Kasi in the first place, tinakpan mo man na hindi, walang karapatan ng sino man na hawakan yan. Correct. Nang walang consent. Tama. This is a clear-cut sexual harassment. Correct. Alam mo, ito yung sinasabi ni Diego na hindi kami sure kung makakapagbigay kami ng advice na tama. Curious lang ako. Siguro yung boss mo tsaka, no? Kasi kung pogi yan, ano sasabihin mo? She sure naman. O hindi, charot. Pero dapat hindi. May edad na yan. Parang feeling ko may edad. Nakikita namin yung may edad na eh. Yung sa mga pelikula. Correct. Yung mga talagang, basta yung mga tumatawa. Basta yung mga yung amoy cabinet na tas manyakis pa ganun, di ba? Ang nakakalungkot dito, nasa law firm ka nagtatrabaho. Yes. Diba? Kung sino pa yung dapat na nagde-defend sa'yo, yun pa yung nakafeel ka ng helplessness. Correct. Naka-feel ka na ikaw ay powerless, 'di ba? And I think that you should gain your power back. At Tama. paano mo i-gain yung power na 'yan, 'di ba? Sali ka sa Avengers.
Charot, di ba? Hindi. Alam mo yun, how do you regain your power? Hindi mo hahayaan na tumatawa lang siya at Correct. okay lang ito. Una, how do you regain your power? You can tell the HR. Yes. Pwede mo sabihin. Nandyan ang HR for a reason. Asawa din ng boss niya yung HR. Ayun lamang. Kung asawa mo ni boss yung HR, edi at least alam ng asawa ng boss mo. Ayan ang Na problema. may maling ginagawa ang Yun kanyang Ang asawa. problema kasi sa may alam sa batas, babalik ta rin kanila eh. Yun ang malala. Sa mga technical, Correct. alam nila Technicalities. technicalities Yun yung eh. yun yung masaklap, kaya madami mga iba na they'd rather not go through it. Oo. Hindi na lang nila pagdadaanan kasi alam din naman nila na matatalo lang. Tsaka ang haba ng proseso ng Yes. demandahan. Yung akala mong it's always at the back of your mind. Alam ko yan. Alam ko yung mga ganyan klase mga bagay na you try to live a normal life. Kasi yun naman ang laging advice ng mga lawyer, 'di ba? Normal lang yung buhay mo, ganun. Pero sa totoo, kapag ikaw may pinagdadaanan na ganyan, nasa likod ng utak mo yan eh. Hindi yan basta-basta na maalis, tsaka mayat-maya, meron yang nagpapakita yung ano na yan, yung issue na yan, mayat-maya, it springs back to life, ganon. Kaya, yun yung sinasabi mo, Jegs, na parang ang hirap kasi baka baliktarin ka, ganon. Pero kung ano man yung pwede mong gawin na at least alam mo sa sarili mo na may ginawa ka to gain back your power. Tama. Nagsumbong sa HR, umalis dyan. Correct. Yun yung talagang pinaka-importante. Correct ka, di ba? Lipat ka dun sa kalaban nila. Sa true. Sabi mo, may kukwento ko sa inyo. Tapos sabihin mo lahat ng trade secrets, ganun. Hindi, sasabihin mo, yung boss ko, minaman niya. Ayan, di ba? Para meron din silang power laban sa sa dati mong boss. We say dati mong boss kasi dapat maging dati mong boss yan. Dapat ex mo na yan. Ayan. Dapat i-ekis mo na yan. Huwag mo nang hayaan na mawalan ka ng respeto sa sarili mo. Sa Kasi true. yung mga ganyan nangyayari, yung mga biktima ng sexual harassment na tinuloy-tuloy lang, parang eventually parang nagiging normal na sa kanila. Correct. Tingnan mo Pinapatulan na lang nila. Tingnan mo yung sinabi niya. Akala ko ako lang yung ganito. Pero dahil ganyan siya sa lahat, inisip ko normal na lang. Tingnan mo na normalize ang sexual harassment. Hindi At hindi dapat. naman dapat normal ang sexual harassment. Diba? Yun, actually, alam mo, Jegs, naiintindihan ko yan eh. May mga times na may isip mo na, ano ba naman itong mga babaeng to? Ang tatanga. Bakit hindi nagreklamo? Hindi nagsalita? Diba may mga ganun na maririnig mo na bakit hindi hinayaan na lang nila? Iba-iba kasi bawat tao, bawat sitwasyon. Iba-iba talaga. Alam mo nung minsan na nasnatchan ako ng necklace, na hindi naman tunay yung necklace, pero yung the fact lang na merong kinuha sa akin na hinablutan ako ng necklace, sobrang powerless ko. Alam mo sa sobrang powerless ko, Jegs, walang lumabas na Boses. boses. Ang ingay mo pa naman. Yun lang yung point ko. Maingay akong tao. Pero dahil meron sa akin ginawa na hindi ko in-expect, na nawala yung confidence ko nawala, yung tiwala ko sa sarili ko nawala, nawala lahat. Ultimo boses ko nawala. Diba? Tapos parang feeling ko, napaka-powerless ko. Parang feeling ko, kinuha niya na talaga lahat. Diba? Parang ganon. Kahit natalo naman talaga siya doon. Kasi, hindi naman tunay yung necklace. Hindi pa ako, hindi pa ako user ng Mayat de la Rosa Fine Jewelry. It was a long time ago. Wala talagang lumabas. Kasi hindi mo pwedeng i-blame lagi yung victim eh. Hindi tayo pwedeng mag-victim blaming. Well, ako nakikita ko naman alam mong gagawin ng attorney pag nagreklamo ka. Alam mo kung i-demanda mo yan. Wala kang attorney, gagastos ka lang dyan. Totoo, ganyan yung sasabihin. Ganun lang yan. Ganyan, parang walang ito siya, mangyayari. Jegs. Pero mga ganyan yung mga karakas. Walang mangyayari. Walang buhok. Tapos, Hindi, totoo naman. walang buhok, may tato. Kasi alam nila lalaruin yung batas eh. Yes, alam nila. Kaya confident din sila na gawin yan sa mga Tsaka, gets nila yun kapag alam din nila kapag hindi marunong lumaban. Well, yan yung mga binibiktima din eh, yung mga hindi marunong lumaban. Tingnan mo, sino yung mga nasa scam? Yung alam nila madaling ma-scam. Diba? So, alam mo yung pag-touch sa bra mo, they're testing the waters kung papalag ka o hindi. Correct, kung papayag ka o hindi. Next time kung okay pa rin yung pakikitungo mo sa kanya. At nakitawa ka pa sa kanya, diba? Papasok na yan. Oo, sa kung saan mang balak niya. May kakalabit. Correct. Diba? And we do not give that to him. Yes. Hindi natin bibigay sa kanya yun. Wag. Kung hindi mo talaga kaya ang ayaw mo ng kahihiyan,
sabi mo sobrang sensitive, you cannot even tell your family. Yung masaklap na even family mo hindi mo masabi at hindi natin sila masisi. We do not blame them. Correct. Minsan kasi may ganong victim blaming pa. Parang, ano ba yan? Di mo man lang sinabi sa nanay mo, di sana nagawa ng paraan. Ganyan. Hindi siya ganong kadali ang harassment. Hindi siya ganong kadali, so we do not blame the victim. Tama. So kung ikaw yung tipong ganon and you can only tell us na anonymous ka, diba, gain your power back, umalis ka na dyan, get please. out. Get Sabi nga nila, out. may English na yung kitchen, tapos get out. Anong kitchen, Hindi, get out? if you cannot take the blah blah in the kitchen. Hindi ko alam. Ang alam ko lang ngayon, kakayanan lang ng utak ko, if you cannot beat them, join them. Pero parang hindi tama. Parang hindi siya akma. Hindi ko alam yung kitchen mo. Ang tagal ko na hindi pumupunta ng kitchen. Hindi pala kitchen, keychain pala yun. If you cannot take the hit of the keychain, go out of the keychain. Ako ko sa'yo. Basta, kung di rin makatulong itong mga quotation namin ni Diego kasi hindi namin alam kung alin yung tama. Huwag ka na rin makapagsabi. Ang pakinggan mo lang yung una naming sinabi. Get out. Get out. Yun lang yung word namin. Get out. Ayan. Wag iba yung get down. Kasi isipin ni boss, okay lang. Kasi get down ka. Kasi tinawanan ka eh. Totoo, tinawanan ka, tinawanan mo din. Sa perspective ng lalaki, ganun kasi minsan, ganun kasi gawain ko. Testing the waters. Testing the waters, pag walang reklamo, pag walang pwede to. Ayan. Correct. Oo. So, ipakita mo yung resistance and na it's not okay. Saka hindi lang isang beses ginawa sa'yo yung mga pahawak-hawak sa Correct. bewang. Mga na yun mga indikasyon. Ako, it's not normal, ha? Sign ng manyakis yan ikaw, alimbawa, Take it from the former manyakis. Hindi naman ako nang mamanyak ng empleyado. Hindi ako nagkakalat sa sarili kong bakuran. Lumalabas ako kasi na-experience ko yung Jegs, magkalat sa sariling bakuran sa dati kong work. Nakakahiya siya, promise. So I learned, okay lang mamanyak pero sa labas. Mali pa rin. Diba? So kailangan, tama na po yung mga babaeng nagiging biktima lang, tas laging powerless, tas laging mahina. Huwag mong hayaan mawala yung respeto mo sa sarili mo. Huwag. Yan. Kasi alam mo minsan yung trauma na yan pa yung magiging dahilan kung bakit magiging okay sa'yo for people to do things to you kahit hindi tama. Nakakalungkot nga yung sinabi yan, parang akala mo normal na. Kasi para sa ibang mga kasama doon, parang normal na sa kanila. Normal na lang sa kanila. Paano yun? Na sila. Ikaw na lang, imaginein mo, halimbawa, under you. For example, OJT. Hindi normal, Diego, na hahawakan mo siya sa bewang. Nahahawakan mo yung kamay, pakakuha ng gate pass. Walang ganun. Hindi yun normal. Ako, nag-imagine ako ng boss natin. Kahit pa, gwapo o walang itsura. Diba? May itsura o wala. Regardless of the itsura, hindi tamang may humawak ng bewang ko. Correct. Diba? Unless yun nga, yung sinasabi mo, testing the waters. Testing the water yan. Mukhang Isa yun sa mga strategy namin mga lalaki. Oo, true. Palaban. Pasilip. Pakita. Pero hindi ganun. Hindi po porke lumuluwa ang isang parte ng isang babae, it gives you the right na bastusin siya. Wala. Para sa amin ganun. kasi mga lalaki, once nga hindi ka pumalag, pwede to. Bibigay to. Correct. Ayan. At ayaw natin ganun. Na patuloy kang magiging victim. Hindi lang yan na nag-iisang law firm. Correct. Sa Maynila. Sabi ko nga, lipat siya dun sa kabila, sa kalaban correct. Tapos pluk mo yung ginawa sa'yo. Tapos nakakangay magkaso. Alam mo ba si attorney, minanyak ako niya. Ganon. O malay mo, yung sinumbongan mo, dating minanyak din. So ngayon, gagawa na kayo, magbibuild na kayo ng case. Diba? Natin masasabi, basta get out. Get out. Yun lang yun. Wala na, huwag ka nang makinig sa mga quotation namin ni Diego kasi mali for today. Basta ang importante, get out! O siya, exit na muna kami for now. Hanggang dito na lang po ang mga kumikinangers. Ako po ang kumikinang na ulo, Diego Bandido. At ako naman ang kumikinang ina mo na si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!